nag-vlog kami kami. Ikaw yung YouTube niya, Kabungalan. Okay.
Sige na Bayaw. Ha? Ano masasabi mo dito Bayaw? Uriga pa yan, uriga. Oh, may baga ko. Nagsakit sa akin. Basta sinilas mo gamit? Talaga ah? Nagalis? Uy. Dino tayo ba yaw? Tin. Tititan? Uy. Para igitan tatoy. Bajay. Oh. Maganda dito. Pero pag pumunta dito dapat magdala ka ng safety shoes. Mahirap na masugat. Mahirap ang daan. Pero maganda. Uy, igitan. Para igitan talaga to yun. Ano eh? Manat. Okay guys. Ay, ito pala. Dito to ba? Ininom mo ko lang. Ay, okay na. Oh, magkita ka lang ba? Ay, di ano yan? Ay, nawali siya sa ah. Bahaya to eh. Ito cross. Nagay krusig to. Hindi mo tikarong bayaw. Nabili ng tatlong motor ka talaga. Oh, magkita. Dahil na Bayaw, magpakada ka lang. Ano ba kada tao? Nabi to ba? Pinibalik na. Okay, nice. Good. Sauce, pintas gamit to kayo. Ilang ganda pala dito, Noy. Gini. Jaya gina daldalam jay. Daldalam jay. Mula na jay. Unag. Ano ya bas? Untuk pantata. Bayaw, ano masasabi mo dito? Bayaw, putangin na. Utang ina. First time. Ngayon ako nakapunta dito. Ginagano na ito eh. Diyan mo ito. Puntang mo na mo lang. Punta Beach. Tan. Di tama kaya. Ura siya ko. Kara pugsat. Siya ka sa pagbata tayo. Kan ini. Ako? Tama tanong mo ika? Pagkaan? Dama ito ni. Sos sa kalam.
Kuhan mga baba. Okay, nas. Wow! Para pintas gamit yung kamandaw. Oh. One move.